Magandang araw mga padaba. Nandito muli tayo para magluto tayo ng alamang, yung bagoong. Gagawin nating roasted bagoong siya. Hindi yung masabaw na klase ng bagoong. Yung bagoong na ginagawa namin sa Bicol, niro-roast lang namin sa kawali, sa mantika. Yan, hugasan nating mabuti. Sariwang alamang yung binili ko. Yan, hinugasan ko mabuti hanggang sa maging clear na yung tubig niya para sigurado tayo malinis yung ating kinakain. Ayan. Tsaka para mabango din. Lagyan natin ng asin. Mga 1 kutsarang asin. Kalahating kilo yung fresh alamang natin. Lagyan natin ng 1 kutsarang asin. Tapos mga 2 kutsarang suka. Yan, lagay natin dyan. Pakukuloyin natin yan dyan. Ipapaksiw natin hanggang sa matuyo. Para mas masarap yung ating bagoong. Maganda kasi ito pang sahog-sahog. Pwede nyo itong gawin mga padaba para sigurado kayong malinis yung ipinansasahog nyo sa mga ulam nyo. Yan. Pagka ganyang stage na natuyo na yung suka, napaksiw na siya, medyo simutin natin yung natitira pang liquid kasi igigisa na natin siya sa bawang. Ayan, may suka pang natitirang konti. Maglagay na tayo ngayon ng mantika. Medyo madami ang mantika kasi inaabsorb yan ng ng alamang Ayan, maglagay tayo ng bawang. Bali, 1 buong bawang yan na kinrush ko. Medyo palambot-lambutin natin yung bawang sa mantika, tapos medyo pisa-pisain natin yan para sumama yung aroma, yung bango ng bawang para masarap yung ating magawang bagoong. Yan, ganito kami magawa ng bagoong sa bahay namin sa Bicol dati, gawa ng lola ko, masarap. Yan, lagyan natin ng asukal, 1 kutsarang brown sugar lang kasi baka naman maging minatamis na. Yung 1 kutsara, sakto lang yan. Tsaka 1 kutsarang asin. Tsaka lahating kilo. Kasi sasalubong yung lasa ng alat at tamis. Mas masarap. Yan. Tapos itatabi natin yan sa garapon. Once na maluto natin, lagay natin sa ref. Tatagal yan kahit mga 2 buwan na nasa garapon, nasa ref. Pero sa kalahating kilo, hindi naman siya karamihan. Siguro kung magugustuhan nyo itong recipe na ito, dagdagan nyo. Pwedeng 1 kilo. Kasi itabi nyo lang yan. Tapos pag gagamitin nyo siya sa kare-kare, iluto nyo uli siya. May kasamang taba ng baboy. Mas masarap. Yung medyo may manti-mantika talaga. Ayun. Ayan. Ligis-ligisin natin para mawala yung kung meron pang natitirang liquid dun sa suka galing o kaya sa tubig na pinaglinisan natin, mawala na lahat kasi matalo na nung mantika. Ayan, gisigisin natin yan, pisa-pisain natin. Masarap ito kaya ipansahog sa mga ginataan o kaya ipansahog sa pakbet. Yan ang ginagamit ko pag nagpapakbet ako Tapos, ganyan din yung ginagamit ko pag nagkakare-kare. Iniluluto ko ulit. Nilalagyan ko lang ng taba ng baboy. Okay, salamat!